In this video, imomod natin yung keyboard natin which is the Royal Kludge G68. So hahatiin ko sa dalawang parts yung video na to. Sa part 1 ng series ng video, ipapakita ko muna yung mga mods na ginawa ko for sound dampening. So yung point ng video is mapakita yung effect ng mods with the stock keycaps and switches. And to see if kung meron nga ba siyang effect sa keyboard. And sa part 2 ng series, titingnan naman natin yung effect ng pagpalit ng keycaps and switches sa sound profile ng keyboard. So without further ado, start na natin yung pag-mod. So ito yung mga materials na kailangan natin. Yung blade or cutter, screwdriver, tweezers, switch holder, scissors, keycap and switch puller, Krytox 205 grade 0, fine tip brush, PE foam, EVA foam, masking tape, and fabric bandage. Okay, so una natin gagawin is tatanggalin natin yung keycaps and switches ng keyboard. So gagamit tayo ng keycap and switch puller. Tatanggalin ko na rin yung frame ng keyboard para mas may space tayo tsaka walang sagabal. By the way, meron nga palang full review tong keyboard na to, so ililink ko na lang yung video sa taas. Okay, balik na tayo sa pagmamod. So pwede na natin tanggalin yung mga switches using our switch puller. Itabi muna natin tong mga switches and ingat lang para hindi mabend yung mga pins. Next is tatanggalin naman natin yung mga stabilizers. So kailangan natin gamitan ng tweezers para mas madali din natin matanggal yung stubs. Kailangan mo gamitan ng tweezers kasi yung stabilizers meron yung parang hook or locking mechanism para matanggal mo yung stabilizer sa plate. Yung RKG68 meron siyang 4 stabilizers. Meron ding 6 screws na kailangan mo tanggalin para matanggal mo yung plate tsaka PCB sa case. After matanggal yung screw, pwede na natin baliktarin yung plate tsaka yung PCB. So sa likod ng PCB, makikita natin yung dalawang wire connections. Kailangan din natin tanggalin tong dalawang wire connection para ma-detach yung PCB sa case. Ingatan lang natin para hindi maputol yung wire. Pwede ka rin gumamit ng tweezers para mas madali mong masungkit yung connection. Sa likod ng PCB may 4 na screw na kailangan din natin tanggalin para ma-separate mo yung PCB sa plate. So ito na yung PCB. And ito naman yung plate. Unang mod na gagawin natin is case dampening. Ang effect ng mod na to is nababawasan niya yung pagiging hollow sounding ng keyboard. And for this mod, gagamit tayo ng EVA foam for better sound absorption. Since open space lang sa loob ng keyboard, yung sound nagre-reverberate. And yun din yung isa sa dahilan kung bakit hollow sounding yung keyboard. Kailangan natin maglagay ng material para madampen or ma-absorb yung sound and reverberation. And para ma-reduce na din yung pagka-hollow sound niya. So magka-cutout lang tayo ng EVA foam na magkakasya sa case. Kailangan mo rin butasan yung EVA foam para sa mga screw holes and yung on and off switches. Nag-cut out na rin ako ng mga slits para madaanan ng wires pag kinonect na yung wire sa PCB. Next mod is yung tape mod. For this mod, kailangan natin ng masking tape. So lalagyan lang natin ng masking tape yung likod ng PCB. And yung effect ng mod na to is nababago niya yung sound profile ng keyboard. Others say na mas nagiging talky yung sound ng keyboard. Isa to sa mga modifications na madali lang gawin since masking tape lang yung kailangan mo. Kaya ginawa ko na rin yung mod. Ako ginawa ko 3 layers ng tape yung dinikit ko sa likod.
Pwede din kayo mag-experiment kung ilang layers yung gusto nyo. Depende na lang sa preference nyo. May effect din kasi sa sound kung ilang layers ng tape yung ilalagay mo. After lagyan ng tape, kailangan mo din mag-cut out ng butas para sa mga switches, screw holes, at yung connections ng wire. Next mod na gagawin natin is yung band-aid mod. Kung mapapansin nyo, yung stabilizers natin is nag-wiggle or nagra-rattle. Kailangan lang natin ng fabric bandage para sa mod na to. Magka-cut out lang tayo ng bandage strips na magkakasya dun sa stabilizer slots. Ito yung mga stabilizer slots ng RKG68. So, dyan mo ilalagay yung bandage. Yung mod na to is para sa mga stabilizers. Kung hindi tight fit yung stabilizers ng keyboard, nagke-create siya ng rattling sound. Yung bandage kasi, ang ginagawa niya, mas nagiging tighter fit yung stabilizer sa plate. Yung effect niya is mababawasan niya yung pag-wiggle ng stabilizers. Ang kailangan natin gamitin is fabric bandage kasi mas makapal siya compared dun sa plastic bandage. Pag plastic bandage kasi yung gagamitin natin, masyado siyang manipis tsaka baka wala din maging effect yung mod. So ganito dapat yung maging itsura niya pag kinabit mo siya doon sa plate. Isang side lang ng slot yung kailangan lagyan ng bandage. Meron tayong 8 slots so kailangan mo ng 8 strips ng bandage para doon sa 4 na stabilizers ng RKG68. So ngayon imomod na natin yung mga parts ng stabilizers. Kung di mo pa siya natatanggal, kailangan mo siya tanggalin dun sa plate. So gagamit tayo ng tweezers para ma-unhook yung stabilizers dun sa plate. Madali lang naman tanggalin yung bar dun sa stem tsaka housing. So iti-twist mo lang yung bar tapos huhugutin mo siya palabas. After that, pwede mo na tanggalin yung stem dun sa housing. So ito yung mga parts ng stabilizer. Yung stabilizer bar, yung housing, tsaka yung stem. And ang gagawin natin is kailangan natin i-lube tong tatlong parts na to. Kailangan muna natin linisin yung mga parts para matanggal yung mga old grease or lube. Ako ginamit ko na lang tissue pero pwede mo rin siya hugasan gamit yung dishwashing liquid para matanggal mo talaga yung old lube or yung grease. Magka-cut out tayo ng bandage strips na magkakasya dun sa stem ng stabilizer. And ikakabit natin siya dun sa parang ramp ng stem. Kaya importante na malinisan mo yung parts para dumikit din yung bandage dun sa stem. Yung effect nito is mare-reduce niya yung pag-rattle ng stabilizer bar sa stem. Yung bandage nag-a-act siya as dampener to reduce the rattle. Ganyan yung magiging itsura niya pag nakabit mo na yung bandage dun sa stem. Next na gagawin natin is puputulin natin tong dalawang parang flexible fit ng stem. Yung effect nito is na-improve niya yung feel ng stabilizers kasi mas magiging less mushy yung feeling pag pinipress mo yung key. Pwede ka gumamit ng wire cutters or in this case, yung ginamit ko is nail cutter. Mas okay yung nail cutter kasi mas malinis yung pagkakaputol dun sa feet. After cutting, magiging ganito yung itsura ng stem. Next, ilulube na natin yung mga parts using Krytox 205 grade 0. Lalagyan natin ng Krytox yung side ng stem. Gagamit tayo dito ng fine brush tsaka siguraduhin nyo lang na huwag masyadong makapal yung paglagay ng lube. Lalagyan din natin ng Krytox yung loob ng housing. So yung inner walls ng housing lalagyan natin ng lube. Yan kasi yung contact points ng housing tsaka ng stem. So mas maganda kung lubricated siya. After that, pwede na natin ibalik yung stem dun sa housing. Then, ilulube na natin yung stabilizer bar. So, yung part na nagko-contact dun sa housing, lalagyan natin siya ng lube. Pwede ka rin gumamit ng dielectric
grease, pero ako yung ginamit ko na lang is yung Krytox. Lalagyan din natin ng lube yung part ng housing na may contact dun sa stabilizer bar. Dito kasi naka-insert yung stabilizer bar. So, ilulube natin tong contact point na to. After that, pwede na natin ibalik yung bar dun sa housing. Next mod is maglalagay tayo ng plate foam and PCB foam. So maglalagay tayo nito for additional sound dampening ng keyboard. Yung plate foam, nilalagay siya sa ilalim ng plate. Ang gagamitin ko ngayon is yung ready-made na EVA plate foam to make our job easier. So may mga cutouts na siya for the switches. Ililink ko na lang sa baba kung saan ko nabili yung plate foam. Pwede ka rin gumamit ng ordinary EVA foam at ikaw na lang yung mag-cutout ng mga butas para sa switches. Pero syempre, doon tayo sa mas madaling way para mas mapabilis yung pag-mod natin. Ito na lang yung gagamitin natin, yung pre-made na EVA foam. 3mm pala yung thickness ng foam na gagamitin ko. Maglalagay din tayo ng IXPE PCB foam sa taas ng PCB. Kung wala ka ng IXPE, pwede ka rin gumamit ng regular PE foam tapos ikaw na lang din yung gumawa ng cutouts for the switches. Yung IXPE tsaka PE foam, similar material lang sila, mas maganda lang yung IXPE. Ang thickness nito is around 0.5mm. So sound dampener din siya and in a way ma-alter din niya yung sound profile ng keyboard. So ipapatong lang natin tong IXPE foam sa taas ng PCB, then ipapatong natin yung plate foam sa taas ng IXPE foam. After that, pwede na natin ipatong yung plate. Next, ibabalik na natin yung 4 na screw sa likod ng PCB para ma-secure yung PCB dun sa plate. After that, pwede na natin i-connect yung dalawang wire sa PCB. Yung dalawang wire na to, kinoconnect niya yung lithium-ion battery tsaka yung USB port dun sa PCB. And with that, tapos na tayo sa mga mods sa loob ng keyboard. Pwede na natin ibalik yung plate tsaka yung PCB sa case. Ibabalik na rin natin yung tinanggal nating 6 na screw para dun sa plate. Ibalik na rin natin yung mga switches and yung keycaps. Sa part ng video na to, minentain ko muna yung stock keycaps tsaka yung switches. Sa part 2 ng video, titingnan natin kung ano yung magiging effect ng pag-change ng keycaps tsaka ng switches. So, abangan nyo yung video na yun. And that's it for today's video, guys. So kung sa tingin mo nakatulong tong video na to, please consider hitting that like and subscribe button. Click mo na rin yung notification icon sa baba para updated ka sa mga upcoming videos natin. Thank you guys and see you on the next video.